Hindi na pwedeng lumabas ng kanilang bayan ng mga taga-Arayat. Gayun din, hindi papapasukin ng mga hindi residente dito. Ipinatutupad kasi ngayon ng lokal na pamahalaan ng no entry, no exit policy upang maiwasan ang pagpasok ng virus sa bayan lalo pat wala pang naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito. Nag-iikot kami sa aming mga checkpoint at may instruction yung mga taga-Arayat. Hindi ka na pwedeng tumuwid sa kabila dahil pag tumuwid ka, di ka na sasanggapin pabalik. Dahil nga mo namang may virus na sa pupuntahan mo, ba't ka pa pupunta, di ba? Kaya nga tayo lockdown eh. Tanging sa loob na lamang daw ng Arayat pwedeng bumili ng mga pangangailangan ng mga residente. Kung bibili ng gamot, saka lang saray iikot. Bibili ka ng pagkain, saray ka lang iikot. Pero tatawid ka sa kabila, hindi pwede. Kahit sa magalang may COVID na rin. Mga frontliners lamang ang hinahayaang makalabas-masok ng bayan at mga pasyente na kailangang magtungo sa mga pagamutan sa ibang lugar. May utos rin umano sa checkpoints na huwag magpapapasok ng mga dayo o hindi mga Arayatenyos. Halimbawa, yung sa Cabiao ngayon, may COVID sila. Ikaw na taga-Cabiao, di ka na pwedeng tumuwid sa amin. Ikaw na taga-right, di ka na rin pwedeng tumuwid ng Cabiao. Pag tumuwid ka, hindi na kita pababalikin. Kailangan kung lockdown, mag-fit ka. Yung hindi ka dapat na duman, saka pumasok sa lugar mo. Higpitan mo na. Para naman sa mga residente ng Arayat na na-lockdown sa ibang lugar, hindi na umano pinasundong mga ito. Pinadadalhan na lamang sila ng panggastos. Meron din kaming nalakban ng taga-right na nagtatrabaho sa Bacoor. Pero hindi ko pinakuha. Ang ginawa ko, ang mga kailangan sila ng pera, pinadadala namin sa pera padala. Binigyan kayo 3 days before that. Nagpalit kayo, hindi umalis niya, hindi na pwede. Alam mo kung bakit? May baris na lugar siya kakapasok sa akin. Sa datos ng Provincial Health Office, as of 5 p.m. nitong April 20, wala pang naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Arayat. Mayroon itong 15 suspect cases at wala pang namamatay. Maliban sa Arayat, COVID-free rin ang Masantol, Minalin at San Luis. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Karen Maurilio, CLTV 36 News.